Ano? Ganyan ka na lang ba? Hindi mo na ako kinikipo ah. Mag-sorry ka na kasi. Para hindi buong araw tayo walang pansinan. Eh di, sorry na. Yan, ganyan. Hindi yung nagmamatigas ka. Ako na lang lagi nag-a-adjust. Sorry na sa mga kasalanan mo. Ano yun? Te, punta ka daw doon sa bahay namin, te. Bakit po? Bantayan mo daw yung kapatid ko. May lakad kasi kami ni mama. Bakit ako magbabantay? Di ba yun yung hilig mo? Magbantay ng buhay namin? Sama mo na yung pagbantay ng kapatid ko doon kasi walang magbabantay. Ma, Oh, sabi daw po ng kalaro ko, pangit ka daw. ano? Anong sinagot mo? Pinagtanggol mo ako? Hindi, parang kasi totoo eh. Ang bait mo. Mahirap na. Baka makipag-away pa ako. Kaya ka nandito. Para ikwento yan. Lumubay ka! Lumubay ka! Lumubay ka! Hindi mo man lang ako pinagtanggol. Parang aminado ka pa eh. Nak, nandyan ba yung nanay mo? Bakit po? Tungkol sana sa utang. Ay, wala po. Umalis po. Kanina pa. Ay, wala ba? Babayaran ko sana. Ay, bumalik na pala. Nay, may magbabayad ng utang! Jenny, Oh, ikaw na naman. Ano yun? may gagawin ka ba ng Sabado ng gabi? Sabado ng gabi? Parang wala naman. Bakit? Eh, ayayain sana kita magkape. Wow, ang sweet mo naman. Kaya lang hindi ako pwede nun eh. Linggo. Linggo? Di na pwede yun eh. Aba, bakit naman? Kasi linggo ng umaga ang libing eh. Iho, anong pangalan mo? Pansit po, ma'am. Pangalan mo ang tinatanong ko, hindi kung ano ang kinain mo. Pansit nga po, ma'am. Okay, pansit na kung pansit. Pero bakit nga ba pansit ang pangalan mo? Pinaghalong pangalan ng mga magulang ko, ma'am. Ano ba pangalan ng mga magulang mo? Si tatay po Panchito, si nanay naman ay Sita. Huwag mong sabihin, kanto ng apelyido mo? Paano niyo po nalaman, ma'am? Ang galing niyo po. Kuya. Oh, ano na naman? Mangutang ka na naman. Hindi, may ibebenta sana ako sa'yo. Ibibenta? Oo. Ano may ibibenta mo naman? Itong cellphone, oh. Ba't mo ibibenta? Di ba vlogger ka? Oo. Oh, Eh, ano gagamitin mo pang vlog? hindi na muna ako magbablog kasi ang hina na naman ng kitaan ngayon sa Facebook, eh. Ano lang naman? Ano, nai-stress na rin kasi ako sa cellphone na to, eh. Nagbeka mo naman yung cellphone mo na yan. Ibebenta ko lang sana sa'yo ng 1,000. 1,000? Naku, 500 yung pera ko dito eh. Sige, okay na yun. Para mabawasan na rin yung stress ko. Sagot lang ah. Ito oh, 500. Ito, kuya. Salamat, kuya. Pagte, saglit pa. Ano nga palang issue ng cellphone? Ito ba't binibenta mo? Issue? Oo. Pinupuyat kasi ako ng cellphone na yan, eh. Alam mo ba? Kahit sarap na ng tulog ko sa hating gabi, tawag ng tawag yung may-ari. Walang nga ka. Naku, yung cellphone mo. Akin na 500 mo sa yung cellphone mo na yan. Naku pala, may benta mo sa akin. Ano mo na, kuya? Hindi, pati ako, idadali mo sa kalukuhan mo. Mama, Oh, may birthday yan dun sa kabilang bahay. oh. May palaro sila. Premyo daw, pinakamagandang nanay, premyo 1,000. Halika na! Hinain mo na ako, bilis! Ayoko! Kaya nga ako umuwi. Lumubay ka! Lumubay ka sa mga mata mo! Lumubay ka! Pre, yung Birnis Santo ba, sa linggo ba yon? Ha? Pare, marami akong problema, wag mo akong pinagluloko ha. Kailan pa naging Birnis Santo yung linggo? Nagtitrip ka ata eh. Parang nagtatanong lang yung tao eh. Tatanong. Doon ka sa iba magtanong. Nga rin oh. Kailan ba naging Birnis Santo ang linggo? Sabado pala yun. Ayoko na! Maghiwalay na tayo! O di sige, hiwalay kong hiwalay. Basta sa akin, mapupunta ang mga bata. Hindi pwede! Ako nagpakahirap tapos sa'yo mapupunta.
Hindi mo ba alam habang pinapanganak ko yung mga yan, yung isang paa ko nasa hukay? Isang paa mo lang pala ang nasa hukay. Eh ako, yung ginagawa natin yung mga bata na yan, yung isang ulo ko nasa hukay.